Val of President-elect Duterte. Pero muna na siguro ni. Tabing kunti. Okay. Muna na siya ang convoy ni President-elect Duterte. There is Cebu Country Club. Okay. President Duterte's arrival at Cebu Country Club. Ayaw magtanaw, tagam. Kung makapagsalita, wagas. Oo, nagtupag na ako pag ako masali. Mas balay, wala pa kumaulit. Tawag na pa rin mo doon. Kuan mo sa MCV. Matawag na pa rin mo. Matapos, wala pa. Okay, nakapasok na. This is the story. Okay, nakarating. Okay, nakaabot na si President-elect Duterte. There is a Cebu Country Club. Ang headlines pa. Headlines. Lockdown. Dakpan ang gate yung sasad. Unsay isa sa gate sip. Emergency, matay. Lockdown. Kung makapanglait dito mga wagas. Huwag kayong manood. Anong kasalanan ng ng gate? Pagmaon sa nasod. Pagpakita nila sa pagsira ni kining gate. They're just doing their job. Well, of President-elect Duterte. Pero muna na siguro ni. Tabing kunti.
Okay. Muna na siya ang convoy ni President-elect Duterte. Dari sa Cebu Country Club. Okay. President Duterte's arrival at Cebu Country Club. Okay, nalumat. Wala ko sir. Ang ipagsusunod kanina. Tagam. Ayaw mong tanaw. Tagam. Kung makapagsalita, wagas. Oo, nagtubag na ako pag asa ba sorry, ibas balay ko pa ulit. Tawag lang pa ni ulit. Kuan man sa MC Ring. Tawag lang pa rin mo. Tapos, wala pa. Somewhere in Okay, nakapasok na. This is the story. Okay, nakarating. Okay, nakaabot na si President-elect Duterte dari sa Cebu Country Club. Pag-headlines mo pa. Headlines. Lockdown. Ay, dakpan ang gito yung sasad. Unsay isa sa gate, sir. Emergency, patay. Lockdown. Kung makapanglait itong mga wagas, huwag kayong manood. Laki. Anong kasalanan ng ng gate? Pagmaon sa kason, sa pagpakita nila sa pagsira ni ining gate dito sa They're just doing their job. Well, of President-elect Duterte. Pero muna na siguro ni. Tabing kunti. Okay. Muna na siya ang convoy ni President-elect Duterte. Dari sa Cebu Country Club.
Slopis. Okay. President Duterte's arrival at Cebu Country Club.